Good evening, everyone. This is Rose from Ohana. Welcome back to my channel. At this time, I received a gift from my husband and we are going to unbox it. Lika na. This is what I received from my husband. It is Osmo Mobile 3 Combo and I have this bag. Yay! Okay, let's unbox it. Okay, let's open this. Let's see. Let's open this first. Oh, this is so cute. So, there's a little packet over here. And we just have to open it. Ooh. Osmo. Interesting. It's quite heavy. Oh. Interesting. I can run with this and it's not gonna fall. And it's not gonna move. Okay, let's open this. Oh. This is the instruction, the Mobile 3. Ito yung hindi gagalaw. Kahit na naglalakad ka, tumatakbo ka. Pag nag-video ka. At ano naman ito? Oh, ito naman yung nilalagay para mag-stand up siya. Ito. So, yun nga. Pag natin siya dito. Oops. Ganyan nga siya. Nag-stand up nga siya. Yan na. Kaya ko lang i-figure out kung paano to eh. Oh, may ikot mo siya kung gusto mo pa ganyan o kaya pa ganito. Ito yung kanyang at ito ang kanyang charger. Oops. Merong another sticker just in case we need them. And ano pa meron dito? Ito naman yung bag niya. Ito yung hawakan. Ito yung bag. Buksan na natin. Meron siyang sariling lalagyan. Very interesting. At, siyempre, gusto ko ipakita sa inyo kung paano ito gamitin. Kaya lang, paano ginagamit ko yung phone, ginagamit ko yung camera. So, there's no way for me to show it to you, pero ganito siya. So, kahit takbo-takbo, hindi siya yung gagalaw na gagalaw. I've been asking for this from my husband, and he finally gave it to me. And of course, I have this one too. Nilagyan niya. May another packet dito rin.
pocket. Ito yung handle niya. Another pocket here. Tapos meron din pocket dito, isa pa. Ito pa meron pang isa dito. Another pocket. At ito yung pangalan niya. It's Ultimax accessories with no limits for digital camera, camcorder, gadget bag. Interesting. Okay. So, ito yung nakuha ko sa asawa ko. I like this one. I like yung nilagyan niya. Very sturdy. Ano siya? Tough. Hard. It's a hard shell. So, ito yung nakuha ko sa asawa ko. He just gave me a gift. Alrighty. Ito na siya. Hindi ko kasi may pakita sa inyo kasi I don't know how. Wala sa akin yung gamit ko yung camera eh. So hindi ko siya pwedeng ma-pinpoint o mapakita sa inyo kung paano ito gumalaw. Kasi wala akong gagamitin. So ganito siya. Meron siyang buttons for recording. Ito yung power niya. Ito yung pwede mong galawin kung saan. Meron din ditong buttons also. At ito naman sa likod din. At ito yung pang charge. Diyan ito charge. At another here too. Para ma-charge. Or something. Attachment. Sa cellphone nata ito. Pag-aralan ko pa siya, pero ito yung itsura ng aking regalo, yung Osmo. Nataturn siya. Ay, taturn. Nabababa siya. Tataas. So, ikaw mapapansin nyo, oh. Kung itong gumagalaw, pero ito, hindi gumagalaw. Hindi ko siya gaano may paliwanag sa inyo kasi wala akong another phone na pwede kong gamitin o another camera at this time. Ginagamit ko tong phone na to at hindi ko may show sa inyo. At ito yung hawakan ng cellphone. Interesting! So itong aking regalong natanggap ko sa aking asawa. And ito nga yung sinasabi ko yung lalagyan niya. Para mag-stand up siya. O, diba? Tripod. Yan. Tanggalin na natin siya. Kaya ito yun, oh. Ito yung saksakan. Here. And here for the charge. Tsaka maganda yung kanyang case. It's a hard case. At also, meron din siyang another bag para may protection talaga siya. Ito yung brand niya. Cosmo Mobile 3 Combo. So, meron siyang case dito. It's included the case and the, ganyan siya. Ganyan ang itsura niya. At ito yung bag naman, lalagyan niya. O, diba? Handang-handa na mag-vlog. Okay, salamat!